Hello world and hello Philippines. This is Zara. Let's go to Irrebera Merkatua to taste their famous pintxos. I'm so excited and I bought vegetable pintxos and very tasty. We went there to Irrebera Merkatua to eat their famous pintxos, and as you can see there's a lot of locals and tourists to try their famous pintxos. Everywhere you can see the pintxos, from classic to sophisticated bars, from traditional to simple pintxos, and it's very tasty. Try it. Ito yung sikat na La Ribera na 1929 Castro Plaza. Masarap yung ano niya dyan, pintxos, vegetable na parang bread at may tomato sauce. So sarado siya, yun lang ang napuntahan namin. Yung malapit lang, kontrolin mo lang yung building na yun. Ayun lang pa na ulit. Akyat tayo dito? Oo, akyat tayo dyan. Malinis yung river nila. In fairness. Hindi siya madumi. Hindi mabaho. Hindi mabaho. Kasi pag ganyan dapat nila sila malansa na eh. Hola chicos, hola chicos. Mira, ya vamos. Ang linis niya, oh. Ganda nga, ang ganda, oh. Diba glass siya? Buti mayroon siyang harang na itin. Kung wala, hindi ako makakatawid doon. Hindi pa din tayo sa kapila. Ay, pasan? Ha? Kala ko na ganun po. Dito tayo tatawid. Diyan pala tayo dumaan sa baba. Ayun, may babaan. Ay, di ba old town yan? Oo, uwi na. Dito tayo tatawid sa may Yun yan, masarap umupo. Ayaw niyang dumikit dito sa tabihan. Ayan. Punta kami sa, I think yan ay market. ay, ting-ting lang ng ting-ting. Hindi natin alam kung ano yung ting-ting. Ay, ano lang, oh, 14 lang, oh. Sabi ko sa'yo, 14 lang, eh. Anong 14 lang? 14 lang naman sa dyan. Tingnan mo dun sa may monitor. 14 degrees. Hindi na naman Mas maraming tao ngayon. ngayong hapon, no? Hindi ba dinaanan natin yung kanina? Paakyat. Ayan nga yung di ba yung paakyat na yun? Yun nga yung paakyat ng train. Yan yung inakyat ng train.